video po ay magluluto po tayo ng isang Pinoy food po na tinolang manok. So yun, ito po yung mga ingredients. Mantika. Siyempre, gigisa po natin yung bawang sibuyas at luya. Dahan-dahan lang po. At huwag masyadong maraming lang mag-gigisa lang po tayo. So yun, papainitin po natin yung mantika. Para po, mamaya pag-gigisa natin. Okay. So yun po, magigisa na po tayo. Bawang. Dapat yung bawang magiging brown na siya. Bago ilaglag yung sibuyas. So, medyo nagbo-brown na po siya. Next na po natin yung sibuyas. Yes, I do the cooking. Yes, I do the cooking. Yes, I do the cleaning. Ano na yung pangalan nun? Hindi ko alam. Kilala mo? Yes, I do. Yes, I do the cooking. Yes, I do the cleaning. Next, luya. Yan, may sili po para medyo maanghang yung tinola natin. So yun, pag okay na po yung ginigisa natin, lagay na po natin yung mga manok. Wait a minute. Yung mga manok. Bagong katay. Igigisa po natin. So, lumabas yung sila. Tatakpan po natin. Iiwanan po natin ng 15 minutes para lumabas po yung taba. So, yun po. Nawalan na po ng gas. Wala na po talaga. Buti na lang may tayo, electric stove. Yung malilipat na po natin siya sa electric stove. Ayan. So, mainit na po yan. Antay lang po natin ulit ng 15 minutes. Yan. So, after 2 hours, charot. After 15 minutes. Yan. Kumukulo na po. May tumalabas na po yung mantika niya. Nalagay na po natin yung patis. Tapos paminta. Ay, paminta. Haluin na natin yung manok para ma-absorb na yung patis na nilagay natin. Anyways, hindi po kami gumagamit ng bitchin or magic syrup. Asin lang, patis, yung ginagamit po namin pampalasa. Nasanay na po yung dila namin na ganun. So, yun po. Haluin lang po lang sa mga absorb na ng manok. Yung nilagay natin pampalasa. Then, after po, lalagyan na po natin yung atay. Hindi po natin sinama kanina para hindi madurog agad. Pagpulit natin ng 5 minutes. Iwan po natin ulit siya ng 5 minutes. Lalagay na po natin yung papaya. Dandan lang kasi maliliit. Yes, I do the cooking. Yes, I do the cooking.
lalagyan na po natin ng tubig. Mainit na tubig na po yung lalagyan natin para mas mabilis po siyang maluto. Then, tatakpan po natin ulit. Diba? Bisaya na natin, binabalikat pa tayo. A few moments later. Check na po natin. So, yan po. Kumukulo na po siya. Kaya lalagay na po natin itong asin. Ayan. Sabi ko po kanina, hindi po kami gumagamit ng other seasoning like magic sarap or bitchin. Patis asin lang po talaga. Para masarap. No preservatives siya. So, yan po. Ay, na siya maluto. Lalagay na po natin itong mga dahon-dahon para healthy. Dahon ng malunggay. At dahon ng sili po. Ayan. Huwag po natin ililib lang po natin siya. And then, after po yan, ilang minutes lang po din, luto na po yan. Papalambutin lang po natin yung mga dahon. Yun lang po. Yun po, luto na po yung ating tinolang manok. Ayan, so ready na tayong kumain. Tada! Ayan, okay na siya. Tikman natin kung masarap. Dada lang mainit. Tama lang po, masarap. At doon na po nagtatapos ng ating cooking session. Hope po na may natutunan kayo. Yun lang po. Bye-bye!